welcome back to my channel. So it's me again, Jennifer. Ayun, meron tayong panibagong video. As you can see guys, yung sa background ko, yung perfect skin rejuvenating set. Yes, I decided na gawan ito ng part 2 vlog dahil dun sa unang video ko guys, sobrang daming views. Yes, thank you for all my subscribers and for all my mga nanonood ng video ko guys is my organic viewers and subscribers. It means hindi ko po sila kilala na nagustuhan na yung video ko at sinubscribe nila at nilike nila. Thank you for all your support and sa lahat ng mga nag-comment kasi sa video na yun guys, meron dong mga comment na paulit-ulit. Kaya part 2 vlog ng product na to with Q&A kasi paulit-ulit yung question dun sa video na yon and ako mabait naman, paulit-ulit din akong reply. Guys, yun na. Vitamin E cream, napakaganda po nun guys. Sobrang tipid, so ilang months ko na yung ginagamit. So yun po yung tinatandem ko. Then kapag aalis naman ako, kapag papasok naman ako, ito yung ginagamit ko sa araw. Kapag papasok na ako ng work, then kaya naisipan ko guys gumawa ng part 2 about this product. Okay? So guys, if you are new in my channel, welcome. And I would really appreciate if you subscribe to my channel. So in this channel, I do a vlog about beauty like this, reviewing different kind of beauty products, and also my online business. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을. Ayun guys, before I continue my video, ipapakita ko muna sa inyo itong laman ng isang rejuvenating set. Even na nandun siya sa intro ko sa video na to, pero ipapakita ko pa rin sa inyo para sa mga hindi pa napanood yung previous video ko, as at least meron kayong reference. So ito po yung laman ng isang box. Yan, toner guys. Yan. Ang toner po guys is 60 ml. So, another is ito yung kanilang sabon. Yan. Ito naman po guys is 135 grams. Yan. And also, meron siyang sunblock. And explain ko na rin sa inyo kasi itong sabon, pwede mo siyang gawing daily cleanser sa morning and sa night bago ka matulog. So, maghilamas ka muna and after nun, gamitan mo ng toner kasi kahit naghilamas tayo, may naiiwan pa rin dirt sa skin natin. So, toner. And ito yung night cream. After ng toner, night cream. Kung meron pa kayo ibang mga cream na ina-apply sa face nyo, pwedeng ito muna bago yung cream, then overnight nyo na po siya. And yung sunblock naman po guys, kapag aalis kayo sa apply ng foundation or any powder sa mukha nyo, so mag-sunblock muna kayo. So yun po guys yung laman ng isang set. And proceed na tayo dun sa pinaka-main content ng video na to, the Q&A. So, let's start. Number 1 question na madalas kong nababasa dun sa comment section ko dun sa first vlog ko ng product na to is, pwede po ba yung sabon sa katawan? Yes. My answer would be yes. Yes sis, pwede po siya. Kaya, alam niyo, nagtataka ako kasi meron akong mga loyal customers na bumibili sa akin. Pagbili nila sa akin ito, after 3 weeks or after a month, meron na naman silang magbibili na naman sila ng product na to, and hindi lang isa, 3 sets or 5 set more. Kasi guys, nagtataka ako kasi yung pala, tinanong ko sila, ginagamit po pala nila yung is matipid. It took me 2 months bago po maubos yung isang set na to. And tinanong ko sila kung bakit ang bilis nila mag-purchase. Yung pala ginagamit nila yung sabon sa katawan. Kasi ako guys, yung sabon ginagamit ko rin siya sa face. Parang naiinggit ako. Gagamitin ko na rin siya sa katawan. So, ayun, pwede po siya. Okay? Okay. Number 2 question. So, pwede po ba yung product na to sa mga lactating or pregnant mother? For me, no na lang po. Para na lang po dun sa health ng customer.
Kasi hindi lang naman yung concern namin is puro sales. We also concern for the health of our customers. Okay? Tayo sa number 3 question. Yung number 3 question, guys, is after ba gumamit ng product na to is pwede siyang i-continue. Okay. Guys, after mo gumamit ng product na to, guys, i-rest mo lang yung face mo kahit mga 5 days or 1 week. Then, continue using this product. Pwede po yun. Okay, sasagutin ko lang yung mga lagi nagtatanong on how to use this product. Ayun. Guys, meron akong video nito. Please check out sa mga hindi pa napanood. Kung on how to use this product, meron po akong video. Please check out. Okay? Andun po yung sagot sa tanong nyo. Okay? Let's proceed to number 6 question. Mabibili yung product. Guys, yung product na to is trending. So, mabibili nyo to on the Shopee, sa internet search na lang po. And also, we are selling this product. And talaga masasabi ko siya na fast-moving items. Napaka-demand. I highly recommend it, guys. Kasi hindi lang siya nagpapaganda ng face mo. Magbe-benefits ka rin dito sa product na to when it comes to income. Yes, sobrang fast-moving ng items na to. Okay? And number 7 question, bakit yung packaging na nabili ko is iba dun sa pinicture ko daw dun sa video ko. So, guys, kasi dahil sa sobrang trending ng product, nagkaroon talaga ng shortage dun sa packaging. Kaya nagkaroon po talaga ng mga bagong packaging. Pero, yun pa rin po yung product nun. And, mag-i-innovate po yung company talaga sa packaging. Yung sa sabon, i-innovate na po yun. Mas pagagandahin pa po. Kaya, sa mga nagtatanong, you can ask also to your seller kung saan niyo po nabili yung product para at least yung information is nanggaling talaga sa kanya. Okay po? Okay, another question. Gaano katagal daw maubos yung isang set? Well, guys, this is optional and depende po kasi yun sa user, guys. Physically kasi, it will last 1 to 2 months for me. Pero depende po yun sa user. So, yun po, guys. Okay, next question. May pamamalat po ba kapag gumamit ka ng product na to? My answer would be yes. Lalo na, guys, kung first time user ka ng mga ganitong klaseng beauty products ng any kind of rejuvenating set, meron talaga siyang reaction. Kung hindi mo first time na gumamit ito, sa experience ko po is mamamalat pa rin siya pero micro peeling lang. Sobrang maliliit lang po siya, guys. Okay? Ayun, guys, punta naman tayo dun sa thought ko about this product. I love this product, especially yung sunblock. Grabe, guys, ang bango-bango. Yung sunblock, guys, parang nagbibigay talaga siya ng instant glass skin. Pag ginamit mo yung sunblock, bakit ganito yung reaction ko? Sobrang love ko talaga yung sunblock nito, guys. Dahil kahit hindi ka na magamit ng foundation, yun na lang yung parang primer mo, then apply ka na lang ng powder sa face mo. Pack na, guys. Promise. Ang ganda-ganda talaga ng sunblock nito. And guys, kung first time user ka ng product na to, meron siyang minimal na makapde sa sabon. Pero, depende naman yun sa product. Madalas kong sinasabi sa video ko, na maybe yung product mag-work sa amin, hindi mag-work sa'yo. Maybe the product mag-work sa'yo, hindi mag-work sa akin. Dahil yun nga, guys, is magkakaiba-iba tayo ng skin type. Kaya piliin mo yung set na kung saan kahiyang. Pero for me, ang dami kong customers and nagpi-feedback sa akin na sobra silang hiyang sa product na to. Kaya pag naubusan ako ng stocks, talagang ang dami nagme-message kung meron na bang available. And kung sa mga hindi naman hiyang, it's okay. Dahil magkakaiba po tayo ng mga skin type. So, kung ano po yung saan ka po hiyang, dun po. Okay, guys? I hope you like the video and sana nasagot ko yung mga tanong nyo. If you have another questions, just comment down below. Ayun, guys, kung meron kayong mga ibang beauty products na gusto nyo ipareview sa channel ko, just comment down below, guys. And if you are not yet subscribed to my channel, I'm encouraging you to hit the subscribe button down below and like this video and comment.
And guys, so yun guys, abangan nyo po yung next video ko about my review dun sa Pros and Collagen. So yun po yung next kong beauty product na i-review. See you in my next vlog! Bye!